Ikaw, bakit daw mo agnaen kasibay mo inakat kagura jak may kari iyag bayang den nabiyag ko saan nakasidi abukot ko iyadang ko amom dayta ajak lapinagan kakit daw mo amok amok ana sakit adik kau makadena yem apay ngata ano sungkin ni panubok pagsinain na tidanan yung tidanan sikabiyak ko tinagriro Gapukin kwa na anang tinaragsa ajak matutupan kakit daw Gapukin ka na anang tinaragsa ajak matutupan kakit daw awan, natatawa ko kasi ito kung ano yung ginagawa niya. Ayan, thank you so much. Ito the request ni Mama Dela Ratuven. Ayan, hello sa 30 Eyes. Ayan, urain nyo lang po dapat iduwa nga song tanong nila.
kapay pulos kimita. Kawen met ati naglabas, niruhan ko tinagwayas sa kaya imbatan ka. Din ano ak nagparparik na, ano mabiyag ko agsubli ka, sa ginaklat ka kinitita. Nung tuwanag sarap na, kusilapan ka, ipasulit ko to'y mata, ako mitaken ka. Sakto kay pangato, ken ipababa, kastan ko parang iparik na. Piyaga na awan ka. Nung tunagsarap na, kusilapan ka, ipasulit ko to'y mata, ako mitaken ka. Sakto kay pangato, ken ipababa, kastan ko parang iparik na. Piyaga na awan ka. Panog nga agbabawi ka, na aming basmit nagbipitam. I'm sorry, damage has been done. Nagmetim pagharap sa maitura, balay gigit masarakak, kaupasan sakit, pangawa.